Tuloy-tuloy ang expansion ng business process outsourcing company na Brandlink Philippines, kung saan target nilang maabot ang 5,000 bilang ng mga empleyado sa taong 2027. Narito ang detalye. Sa patuloy na expansion ng Brandlink Philippines, kakambal naman nito'y pagbubukas ng maraming trabaho. Isa sa mga nabigyan ng oportunidad ang bagong empleyado na si Luz Gampol na isang customer service representative ng kumpanya. Easy because my workmates are helping me and they are also encouraging me since it's my first time po talaga. Tulad niya, mapalad din nakapasok sa kumpanya bilang customer service representative si Yvonne Bungihan. Working here in Brandlink is actually great because the company itself is very considerate in terms of the financial wellness of the agents, and I consider this as a life-changing opportunity. Ayon kay Brandlink Philippines Senior Recruitment and Training Specialist Geraldine Angeles, pangunahing misyon nila ang makapagbigay ng trabaho sa komunidad. Brandlink's mission is rooted in making e-commerce simple and efficient and accessible for business around the world. As a software-enabled outsourcing company, it is dedicated to supporting global commercial brands in marketing, scaling, and strengthening their presence, increasingly competitive in digital market. Beyond business growth, the mission is closely tied to Brandlink's commitment to employment generation. Iyan ang dahilan kung bakit patuloy din ang kanilang expansion sa operation and services na nagbibigay ng iba't ibang trabaho sa customer support, digital marketing, technical services at marami pang iba. Anya, kahulugan nito'y hindi lamang ang pagbibigay ng stable at sustainable livelihood, ngunit mahahasa din ang mga empleyado sa mga in-demand na skills na kinakailangan sa e-commerce at outsourcing landscape upang maserbisyuhan ang mahigit 70 accounts nila sa global market na kinabibilangan ng China, US, Europe at Oceania. Alok nila ang mas marami pang employment opportunities. There's nowhere else to go but to go up, so we're looking forward to the near future that we'll be having more branches. We are trying to grow the Baguio site, so right now we are in 700, so we're actually trying to reach at least 5,000 heads in 2027. Kabilang sa mga trabahong ito ang customer service representatives, technical support representatives, sales and telemarketing agents, quality assurance analysts, team leaders, trainers, human resource personnel, IT support staff, workforce management specialists, at operations managers. Ang mga trabahong ito ang tumitiyak para sa episyenteng paghahatid ng serbisyo at tuloy-tuloy na pag-unlad ng kumpanya. Nagpapatuloy din ang magandang operasyon ng Brandlink sa pamamagitan ng paggamit nila ng mga modernong teknolohiya, digital communication strategies at innovative customer service solutions. Tiniyak din ang kanilang kahandaan sa artificial intelligence o AI. Ngunit binigyang diin na higit nilang kinikilala ang kahalagaan pa rin ng human interaction sa BPO. Ang expansion ng kumpanya ay sumasalamin sa kanilang hangarin hindi lamang para sa pagtagumpay ng negosyo, bagkus ay kasama rin dyan ang kanilang pangakong pagbibigay ng trabaho para sa pag-unlad ng komunidad. Ang bahaging ito ay hatid ng Brandlink Philippines.